Manila in Taipei. We are so now that we have just landed 15 minutes ahead of the special time of arrival. Playground temperature this time is at 30 degrees Celsius. For your safety and comfort, please remain seated. Katugnog, purog na ko. Dagan kay monitor, abunda kay monitor. Bongga, sana kuros. So, nakuha na naman kong luggage. Pagawasan ko yung dagan kong bukit itinerary, which is amazing. Ito na ta sa Lucky Land. Ano na to kung sorry ko ba ta? Perfect na ko dili. Ha. Bye. So, pagkawa sa arrival, marami ang kinan sa right. So, yeah, let's try. Okay, guys. So, nag-try ko sa Lucky Land. Walk pa daw. Sadly, dili ko surti on. But anyways, welcome to Taiwan. Yes, sir. And mag-claim na ko sa ako ang easy card. And mag-withdraw pa rin ko. Yeah. Anyways, so wala na ko naka-vlog. Wala na ko na-record na ako event. Pero naka-withdraw na ko og money sa Bank of Taiwan. And then, nakuha na pa ako ang easy card. And then, nasakay na din ko o kato elevator. Naku kayo ang sign, Taiwan MRT sign. Basta, ngayon, naman ako isa ka floor din. Kanina na dahil ang kiosk para mag-claim sa tokens. Anyway, so, manit ang token. Round trip na ko nga para sulit. And then, pagkita din rin ako sa ang schedule para sa express. Padulong kung asang nga location. And 10:28 pa para padulong sa Taipei main station. So, wait lang. Wala ko kabalo asa padulong. Sa tra entrance. Okay. So, mula ko doon isa ka floor. And then, platform 2 ang yung pilion para sa so, kani siya is like A12 Airport Terminal 1. Padulong siya sa Taipei. So, muna siya ang ilang map for that. Luggage dira pero wala na lang ko. Pero padulong na ko Taipei main station. Let's go. First struggle of the day is padulong sa ako hostel. Dako kayo ang Taipei station as in libog kaayo kung sasakyan. But anyways, magkuha na lang po, mag-train na lang po, mag-payment line na lang po, mag-green line. And dato kasi baklay din ko dato kay para sure kaysa mag-bus or unsa ba mamabadang nasa ko ang plan. But yeah, let's go. Oh my gosh.
God! Nakagawa sa dito. Hello. Hello, Ximending. Open Ximending, guys! Oh my gosh! Amazing! Ano po sa Ximending area? And Google Maps is the key. And sunod-sunod pa sa mga tao. Laban hanggang sa Tagalay. So, nabutyo po sa Ximending area. Nakagawa sa dito. Ito. Grabe kahalo. Cute ang mga dress mo. Oh my gosh. Oh my gosh. Cute yung mga top dito. Okay. Maklaya dyan ang show mga mazam. Mga besh, mga bike. Grabe. Diba kayo ang Ximending? Abot akong gamay lang dyan siya na area. Ako, madig dyan siya. Dagang kay baligyan. Sana lang ang night market, ani. Excited ako. Excited ako. First day ko lang, no? Wala-wala na ko. Pero normal. Mawala man dyan. Pwede ata ang night market nga area. So, laag ka draon niya. Dara taman ni hapon. And then, matos ako sa kong hostel. Kaya basi, pwede na ako maka-check-in. Kaya alas 12 naman po. Pero grabe ka-init. Pasalamat na dyan ko init kaysa sa uga-ulan. Thank you, Lord. Travel is filled ako. Ako maleta. Oh my God, isa akong maleta nga dito na. Kaya girl, kung duha, ambot lang. Mag-taxi na lang siguro ko. Ano po yung mga bus eh. Grabe mo nitong famous milk tea. Oh, di ay. Milk tea shop lang siya. So, may akong order sa modern toilet. Classic Taiwanese beef broth na nakaserve sa toilet bowl. And then, milk tea, bubble milk tea na nakaserve sa urinal. So, very quirky. But, yeah, it's an experience.
milk tea. Tabang siya. Not what I expected. Dami ang hot pot, pero daghan na siya cabbage, pero daghan na siya sagol, kasi classic ang sagol, and dami siya, and it's a good experience. Hot na akong rice, and then mga gulay. So far, ito po siya ang experience. Medyo mahal, pero carry lang. Good for experience. Nagkaroon pa ko sa CR na ice. It's okay, in fairness, they don't get a CR. Anyways, meet na. So, padulong na po ko sa crispy milk donuts. Let's see what's the hype. And siguro mag-check out po o top. Okay, daghan kayo mga cute mga siniga. This year, 980. Sa ABC Mart? 980. Saan yung plus? Anyways, so ano yung mga New Balance? Ximending, famous nga area, like kana ang Red House. Sunod ako mag-picture kay init kayo, laro-laro lang sa ko, Nike. And then dira ang famous nga Rainbow Road. Unfortunately, nila ang gi-aspalto kay Merg i-renovate siguro nila. So, sadly, wala na ang Rainbow Road. Pero na ay other nga Rainbow Road sa Taipei City. So, yeah. So, na ako din sa Ximending night market. Night market na siya o niyang gabi. But, karon ko medyo mingaw-mingaw pa siya. Pero so far, lingaw, nakaayo. Daghan kay mga shop, mga store. Daghan yung mga cute, mga sinina. Like, girl. Nga pala yung budget. So, ano to sa center. Muna yung ang Xing putang na famous nga milk tea. And then, ang Pop Mart, ang Swatch. And then, meron na sa unahan ang Uniqlo. And then, meron na sa unahan ang Starbucks, if I'm not mistaken. Pero, yeah, grabe ka, Bibo! Amazing! Hey! Nice spot. Na-event. Okay, everybody please ready. Ladies and gentlemen, I am performer from
first na ko nga nung sa Macau. So, second na ako dali sa Taiwan. So, nakapaliton po. Hopefully na. So, let's go! Ito ako sa third floor. Kaya paliton din sa floor. Mura ko paliton sa document na ako dito. So, ang sa cashier dito sa donkey is pretty like self-checkout. Pero, kuhaan siya, walay cellophane. Ito na ang mag-pack. Asan naman siya iwutang. Kaya kaya ako yung bago. Isok-sok talaga ako nagtanong. Oh my gosh. So, mura na ko napalit. Supposedly, bumalik yung chocolate pero wala yung chocolate sa chocolate. But anyways, let's go. So, I have to magawa na ni. So, ang situation is naadad to ang ako ang room pero nadiri ang check-in diri sa diri nga road pero dito pa ang ako ang room. So mao din ni nga kanang sa ni confusing siya based on sa comments, but yeah, hopefully friendly lang mga kauban and yeah, hopefully mag-enjoy jud ko kay so far gikapoy na ako. Gikapoy na ako, wala po ito log. And pero super lingaw na kayo. Super lingaw na kayo. So, yeah, hopefully makalag ko karon. I don't know as, but yeah. This is the situation. I'm in the different area pero I love it. Kaya doon siya o Family Mart. Doon siya 7-Eleven. And nice 7-Eleven nga, Hello Kitty. So, mga to sunod pohon one of these days. But yeah, ako sa nga building. And bahong sigarilyo. Anyway, so muna ni ang situation. Bugat na kaya akong bag. Lalaban tayo. Lalaban tayo at medyo na claustrophobia ko kay gamay lang ang elevator. Pero same elevator sa Hong Kong. And di-share ko. Igang. Anyway, so muna yung situation. I don't know, magas pa ba ko? But let's go. Room. I don't know kung ako'y kauban, but so far muna ang room. So muna siya ang situation and muna siya upad kaya na ko sa number 9 and muna ang locker. In fairness, spacious kayo siya. In fairness muna ang locker and same code lang daw. So go. So my room tour tap. Muna akong pad and muna yung mga controls ang butog lari siya ilaro green, yellow, white, blue, red, opaque. So muna siya touchscreen na siya no. Dari po na siya sa babaw and then kanya ang fan and then charger, I don't know sa uban, and then ako TV, and then kuya hanger, headphone, and then akong habol, and na tissue, and earplugs, and yun remote para sa TV, and the special na sila towel, pero sa kada ko ang towel. More face towel na siya guys. Face towel. Hello, so padulong ko sa Taipei 101 and night market ni Corral siguro night market. So nana ko diri sa Ximending and then sakay ko Banan Line karing Taipei nangang exhibition center kaya madto ko sa Taipei City Hall masiga ulan laban kay wala ko laing choice and badayon ang mga trip of maso wala ko laing time anong tapos ko munong ng ulan kasi di kilat sa ulan so hopefully munong na.
So, kusog kayo ang ulan. As in, marwa siya pa ng undang. So, gabi na, 7 na. So, balik na lang kong Ximending. And then, magkita ko time. Mabalas ko ba ito Taipei White ng 1. Dapat adjud ko. Anyway, so, balik tayo Ximending. Piti-piti lang, char. Famous na ice cream sa famous na ice cream sa Japan. So, why not nga i-try? Medyo sana siya dito. Galayo-layo pa ang Japan. Tag 150 NTD siya. And pwede ka makapili sa flavor. And ano, ang sa ang foam. So, I choose the original. And then, chocolate Coke. Wala. Again. So, 63. Number one, only one? Okay, 120. Tang. Okay. Sama, Leo. Take a gift for you. So, money ang damage tonight. Xing Tang, then squid, Adidas. Kaya ganina, nag-Crimea, pupo ice cream, and then milky donuts. So, yeah. And then, nag-modern toilet pa ko, which is the most expensive na akong napalit so far. So, ay nga food. So, yeah. So, muna ang damage. Or muna ako situation karon. So, hindi ko mag-dinner sa hostel. And then, muna akong bag nga palit. And then, Xing Tang, napakoy, Xiaolong Bao, and then, kamay ng milk tea.